Hinuli agad. Boss, pangalan brother. Gusto ko na ipag-Search Search Castro TV. Pakita ko lang sa inyo mga Gia, promote lang natin, flex natin yung kaibigan natin. Search Castro TV, pumunta sa atin dito. God bless, Gagamba Vlogs. Ayta nyo naman mga boss, may pin din. So, boss, pangalan ka ba? Talunan. Talunan din. Basta may pin, talunan. Basta talunan dito. Ito, ano ko lang yung mga naglalaro doon. Marami po kami. Pag-giveaway ko na to. Mga boss, marami Na kami. 6-0 tayo eh. Yung mga naglalaro tournament doon, si Happy Man sa Saldi TV, sana support din natin. Malapit na tayong championship, si Kadagit, sa tingin ko, makakadali ata si Kadagit, magte-champion mga boss. Ay, brother. Teka lang. Yun. Yan, misis natin, dumaan kasi. Okay boss, Search Castro TV. Doon kayo dito. O yun, kasi pause. Pagbigyan natin boss. Game, pass game tayo. Oh, gising. Pinayipay lang boss. Initsa mga kaji, initsa. Mabigat lang boss, mabigat lang. Ano, honey lang ang ano niyan boss, honey ang sikreto niyan, ang gagamba natin. Honey sa kahipon, paaraw talaga. Pulot ang mga kaji, pulot. Tapos medyo patakam ng gagamba sa kapagutom, 2 araw. Ay, wala na pre, tumalon na. Parang sa paypay sa kanya. Pre, labasan mo OS, subukan natin. Malaki. Wala nang OS. Wala kang OS, pre. Sige, labasan natin. Ito naman mga kaji, subok natin. Kaskas din natin mga kaji. Putol. Yung harap. Putol, sige. Sige pre, sige. Pero lugi ka niyan brad, kaso malaki yan, pero lugi ka. Oh, malaki yun sa kanya mga boss. Pero dahil walang isang paa, subukan natin kung kayang persayin ng gagamba natin to. OS yan boss, patingin ko. Laki talaga. Pero ano yan, kasi wala siya isang paa mga G. Ang tawag dyan, partida. Kasi wala isang paa eh. Ginagawa naman nila to. Hinuli agad. Grabe. Talagang dinali pa rin yung OS ni boss. Mabigat yung gagamba. Wala talaga. Yun, Search Castro TV mga Kaji. Sana support din po natin. Isang pa natin boss para hindi naman kasi 2 laglag pa lang. Isa natin. Sa support din natin lahat na nagbablog po sa patungkol sa Gagamba. Yun talaga brad. Ayun mga Kaji, Search Castro TV, God bless sa inyo lahat. Sana supportahan po natin. Pin, huwag natin kalimutan mga Kaji. Tournament ng mga Gagamba, supportahan natin lahat. I-visit natin lahat ng mga channel na nagbablog sa Gagamba. Sa magcha-champion namin, abangan nyo po. Kasi ongoing pa yung laro nila and God bless sa inyo lahat. Search Castro TV. Peace.